Kayo magayam. Okay na. Di kayo magayam kakabsat nga kaururat. Sa gam ni Angles iti Pagimasan boys. Ngam naway bagam nga bangles agapatan. Kaya't kung ay pakamo nga dati nga agas. Talaga nga nabertod. Kas makita yo ko ni. Laman ni Pacquiao. Ganado. Oray sa nga pulo ay oray sa nga batalyon nga rebelde ti pasango yo kanyak. Simutak. Dati nga prutas. So tinagagas ko, iti COVID-19 ko. Kas makita yo mo. Pakitaan kayo man ti mobs nga pangpaksat ti rebelde. Dati nga kinabertog dati nga agas. Talaga nga pimigsa. Gimagutak. Nusi ka nga agboy-boya dita. Nusadot ka. Umay ka dito yun, tatugumagut ka. Kas makitang nagpigsa nga gabyong nagpagling makita yung dati ginabyong ko naglawan sa nga hektarya iso lang ta dati side effect na Aldaura Bay nakatangkon lata nih begas la dati lakay kita pare Angles! Tulungan na, tanay, dati alaan na kasan dati ang kit ko. Magkatang pare Bukalong! Nay, pare, kanong dati talaw. Nagawa mo ka kanong dati, tanong makarecover ka. Tanong saan? Isala da kadagaw panganigraw. Kaya pare. Bakit nasingsinggat nabangbanglu awan mintis uray dukuri bet-bet awan sa kulim daman nagpaiso ti pikto na pare ah. Ang kumakasapulan ng dalita. Ni pare kilod-kilod na ano tigsa ti agat mo pare Angles ah. Sunggar aming nga dudut ko. Sinipikat yun. Ay shout out pala kay paring John Lloyd Rillera ng Gusing Norte. Galing sa buong Pagimasan boys. Salamat sa panonood pre.